Welcome to our channel, our Sweet Life Vlog. Hello! Samahan niyo kaming mamasyal dito sa Portage La Prairie. Ang Portage La Prairie ay isang maliit na city dito sa Manitoba, Canada. Samahan niyo kaming puntahan ng ilan sa kanilang atraksyon katulad ng Splash Island at Island Park. Let's go! Hello! Kamusta kayo? Mamamasyal ulit tayo ngayon. Ang nakikita nyo ngayon ay ang Provencher Bridge na nagkokonekta sa downtown Winnipeg at sa St. Boniface. Sa harapan ninyo makikita ang Museum of Human Rights Building. Ito naman ang downtown Winnipeg. Pinakita ko lang sandali sa inyo ang Winnipeg. Ang talagang pupuntahan natin ay ang Portage La Prairie. Ang Portage La Prairie ay isang small city dito sa Manitoba, Canada. Halos isang oras ang biyahe mula sa Winnipeg. Ang Portage ay isang French term na ang ibig sabihin ay dalhin or bitbitin. Ang Portage La Prairie ay pinangalan ng mga voyageurs o fur traders na siyang nagpo-portage o nagdadala ng kanilang mga bangka sa kapatagan mula sa Assiniboine River papunta sa Lake Manitoba. Before we continue, please subscribe to our channel. Ayun na ang welcome sign ng Portage La Prairie. Nandito na tayo sa Portage La Prairie. Naka-display ang orihinal na CT-133 Silverstar aircraft sa Island Park, Portage La Prairie. Pupunta muna tayo sa kanilang Splash Island. Ang Splash Island ay isang water park dito sa Island Park, Portage La Prairie. So, ang binayaran namin is $27 for 3 persons or $9 per person. Medyo malamig ano? Malamig ano? Hindi ka pa pwede, anak. One water. Medyo malamig at saka mahangin. Pero dahil warm yung water, okay na okay paliguan. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Our Sweet Life Vlog, at i-click ang notification bell para ma-notify kayo kapag meron kaming mga bagong uploads.
Slide ka pa ulit. Three. Mag-i-slide daw muna sila. Tapos na mag-swimming sa Splash Island, pupunta naman kami sa labas para bumili ng pagkain. Babalik kami dito sa Island Park. Dito kami kakain sa may picnic table dito sa may Island Park. Ano ma, bebe? These are not that's not a word. We're having a picnic. Pupuntahan namin yung garden na nakita namin beside Splash Island.
If you like our video, please subscribe to our YouTube channel, Our Sweet Life Vlog, and also click the notification bell so you'll get notified when we upload new videos. Thank you! Ito naman tayo ngayon sa may lake. Ito ang tinatawag na Crescent Lake. Ang Dutch-style windmill ay unang itinayo dito noong 1950s. Pinagawa ito ng malaking populasyon ng mga Dutch na nag-immigrate dito after ng Second World War para maipakita ang kanilang appreciation sa Portage La Prairie bilang bago nilang tahanan. Makikita sa pagpasok pa lamang sa Island Park at di kalayuan sa Windmill ay ang totoong Royal Canadian Airforce CT-133 Silverstar na tumatayo bilang parangal sa malalim na ugnayang militar ng community sa dating Canadian Forces Base Portage La Prairie na na-establish sa Southport mula noong 1942 hanggang 1992. Thanks for watching! If you enjoy our video, please like, comment, and share. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Our Sweet Life Vlog, at pakiclick na rin ang notification bell para malaman ninyo kapag mayroon kami mga bagong upload na videos. Maraming salamat!